gagawa ako ng ng art na Welcome 2024. Salamat. Salamat, RSL Travel. Naganap kasi kami sa sa bilihan sa dito ng yung Welcome 2025. Wala. Kaya wala, mano-mano gagawa tayo. Ay, hello. Kumari ba? From India. Hello po. Can you click the thumbs up? Thank you po for visiting my channel. I'm going to hypnotize you. Stare deep into the illusion in the center of your screen. Try not to blink, but if you have to, What do you mean? you can keep focus on the center to better the results. In a moment, I'm going to ask you to look around at your hands, walls, ceiling, everything will be moving. Now listen to my voice and follow these instructions. You're going to have to Salamat, Travel. continue to look into the center of the screen. You should begin to see shapes made within the illusion. In a moment, I'm going to count from 5 to 1. When I get to 1, everything will be moving around you. All I ask is that you hit the subscribe button for more crazy illusions like this one. Also, don't Happy New Year sa inyong lahat bukas. switch first commentary here on my next illusion or get surprised. Let's do this in 5, 4, 3, Yan lang. 2, 1. Is everything moving? Let me know if I don't turn the screen. Hello po, RMTB21. I'm going to hypnotize you. Stare deep into the illusion in the center of your screen. Try not to blink, but if you have to, you can. The longer you can keep focusing. Papindot nga po ng thumbs up. Ask you to look around at your hands, walls, ceiling. Palike po. Now listen to my voice and follow. Salamat sa inyong pagbisita sa akin. Continue to look into the center of the screen. You should be able to see shapes made within the illusion. In a moment, I'm going to count down from 5 to 1. And when I get to 1, everything will be moving around you. All I ask is that you hit the subscribe button for more crazy illusions like this one. Also, don't forget to turn on the notifications by hitting the bell on my channel. Which first commentary here on our next illusion or get surprise. Let's do this in 5, 4, 3, Shoutout po, Eddie Versosa. Wow, Eddie Versosa. Talaga lang. Stare deep into the illusion in the center of your screen. Try not to blink, but if you have to, you can. But Kaano-ano mo si Eddie Versosa? in a moment, I'm going to ask Ikaw ba yan? your hands, walls, Wishing. Now listen to my voice and follow me. Hello po. Continue to look at the screen right now. Continue to look into the center of the screen. You should be able to see Kamag-anak mo si Versos. Happy New Year po. Happy New Year din po. Busy na tayo bukas. Simula bukas. Hindi na tayo makakapag-usap-usap. Kanya-kanya na tomorrow. Maraming salamat po. Palike naman po ng ating live. Wala. Wala naman kaming dollar eh. Hindi na kailangan yun. Wala.
ano lang, yung coins na gold na chocolate. Yun na lang yung binili namin. Wala, makiisa tayo sa ating tradisyon at nasimulan. Subscribe nyo ako ha. At mag-message lang kayo. Hello po sa mga viewers natin. May bago ng bida. May subscribe ako naman. Hindi pa ako nakakagani. Bida na. Hindi. Hello po sa mga viewers. Magpakilala naman. Tsaka kwentuhan naman tayo kahit saglit lang. Oo. Puntahan niyo si Ed Versosa. Kamag-anak yan nung artista. Huwag na kayong patumpik-tumpik pa. Pero guys, pag nakipag-sub to sub, medyo kahit matagal kayo makabalik sa akin, basta tapusin nyo yung video niya, mamili na lang kayo doon ng maiksi na kaya nyong tapusin. Or kung mahaba naman yung video, kahit mga 1 minute. Tapos, sorry naman. Mag-comment kayo ng mga 3. Wag isa lang kasi madidetect kayo ni Lolo. Experience ko na kasi. Yung bang kumbaga talagang suportahan natin yung isa't isa. Wag lang yung kumbaga, pag maghahabol kasi tayo ng subscriber, na yun lang yung target, masasayang din yung effort. Kaya kailangan talaga, manood ka din talaga ng video niya and then i-support mo din talaga. Mag-iwan ka ng mga 3 message. Tapos at least mga 1 minute yung panunuorin mo. Halimbawa, 2 minute yung video niya. Kahit lalagpas ka lang ng 1 minute and 5 seconds, ganun.
Di baling matagal-tagal kayong makabalik dun sa live ulit. Wag lang masayang yung effort. Hindi po. Kaya ngayon, nagtatrabaho ako. Hindi pa. Yun na lang tinatarget ko. Kaya pa live na tayo. Pero ano, ang daya ni Lolo. Ang dami na niyan nilagyan ng ads na mga videos ko. Siya lang kumikita. Daya. Dala-dalawa pa nilalagay. Sayang nga kung kumikita na sana ako. Money na sana yun. Yun na lang tinatarget ko. Ikaw ba, Ed Versosa? Monica na? Monica na? Kung Monica na, let's sing Merry Christmas. Mga ngaraling po. Oh, talaga? Sige, sige. Pero hindi ko pa siya hindi ko pa yan mapapanood ngayon. Sila na lang muna. Ed, mag-message ka sa akin doon para mapuntahan ko yung bahay mo pagkatapos ko mag-live. Monica na? Monica na, Ed? Sayang naman. I-work mo. Sayang, Monica na pala eh. Gawa ka nga ng tutorial niyan. Hindi naman na pala magagawa ng tutorial yun. Mahirap pa mag-apply. Inaalam na, hindi ba naman? Kasi may nagsasabi, medyo mahirap daw. Kasi parang sinubukan ko yung ads dati mag-fill up, pero hindi ko tinuloy kasi baka magka-error dun sa main account ko. Na may mga pinilapan doon na baka mamaya magkamali ka. Paano ba ang pag-a-apply mo? Magkano na sinasahod mo? Buti ka pa, hindi mo kailangan. Kasi kailangan ko eh. Bagay kasi, sa abroad ka na, malaki na ang kita mo. Pero thank you. Thank you sa support sa amin. Maingay ba? Electric pan. Mainit na eh. We. Skin. Sobra-sobra pala eh. Buti ka pa. Buti ka pa talaga.
Ngunit na. Yan ang pangarap ng iba. Lalo na ako. Ay! Sayang. Sayang. May pang New Year na sana ako. Thank you. Magkikita pa naman tayo ulit. Tatandaan ko na lang yan. Sayang naman. Oh, si Sir Ed. Puntahan nyo guys. At mabait. Hello, Gabriel. Meron. Meron. Iaano ko yung link dun sa ano. Sa comment ko mamaya dun sa ano mo. Video. Or ano yung ano mo? Ano yung Facebook account mo? Meron kaso na naka-private kasi yung ano, yung main account ko sa Facebook. Pero yung page ko, yun ang naka-public, pero ano, hindi pa siya money. Sayang, doon sana pwede ka ulit nagpasa. Ano ba naman yan? Ano na lang sayang. Yun yung sinasabing ano, pera na, naging bato pa. Kaya mo, madami pang pagkakataon. Sure? Sure? Pwede yun, tuwan nakakatanggap yung ano niya. Sure? Naka-private kasi sa akin, ano na 1 year. Personal reason why. Ito na yan, Kuya Ed. Hindi ka nagbibiro. Pag naka-private ba? Kasi dati, yung main account ko, nakakatanggap na, nakasahod na ako dun ng 270.
Di ba email ad yun? Kasi dati naka-public pa yun. Na i-apply ko yun ng ano kay Meta. Ngayon, nung pinaribate ko na, siyempre wala nang star. May star na yun dati. Mabait talaga ni Sir Ed. Ang hinayang ako dun sa dollar. Hello po. Pa-like po ng ating video. Musta po kayo? Happy New Year po. Salamat, Sir Ed. Thank you po. Hayang talaga yung dollar mo. Anong trabaho mo dyan? Si Direk, pa.
tak, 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 tak. Tak. Sabi ni Mama, kaya daw muna to. Ano tayo? Oy, kita. Akin yun eh. Akin doon. Akin. Dito, dito. Du, yor. Ta, ta, ta. Dito ako sa taas. Nagalangit ako. Ay, bawal! Ang dahil hindi nakakakit na langit. Dapat usay ko na yung langit. Nak, huwag kayo maingay. Direct, pwede na to, nak? W? Nakunin mo yung bato dyan. Nagliliparan naman itong ginagawa ko. Yung dalawang bato na... Drag! Hoy! Yung bato to.